No? Siyempre nandun si Father Didoy. Okay. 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 Pwede po kamo okay po na ang live. Okay mga kaibigan, ano? So mga amigo ta na gustong magdangog at maghiling sa indang Facebook Live, DCGB News Online, okay? So yun, lalo sa mga sa Manila baga, ano? So mahiling arog ka ni, i-share ko nga ni tabian sa inda. At of course, si Father Jason Gonzales, ano? Iaon digyan, nag-arabot ka subago. May bisita kami dyan sa Samuyang Kumbento sa St. Raymond of Peñafort, UST, Legazpi. Okay? Yan mga tugang. So welcome po kamo sa satuyang programa. At the same time, welcome po kamo sa Legazpi City at sa Samuya na kumbento. Siyempre. Yan. Okay. So, maduman nga ni pala ako sa Facebook. Tamahil ilingin ko. Magduman ka mo sa Facebook, DCGB News Online. Yan, okay? At syempre, yan nga ni, mahiling ko nga ni iligti. Igwa na nga 57 place. Ibig sabihin, may nagdalawag na 57, ano? Sa 57, okay? So, yan mga tugang. Yan, sige. Of course, siyempre si Jerel Aranya, pero may nagdadawag yan. Nag-message ako si Jerel Aranya. Good PM po, Father Butch. God bless all over the world. Siyempre, nagdadawag kita baga Jerel sa gabos na lugar. Pag-igwa sila ng internet at the same time, pag nakatutok sinda sa DCGB News Online, at the same time, kung gusto nilang repasuhon, reviewin, pwede magduman sila sa YouTube. YouTube po, YouTube ng DCGB. Yan. Paki-subscribe man tabi, mag-subscribe ka mo para nga magkahirilingan man kita giraray. Okay? Kumusta po mga tugang sa indong weekend? Alam mo, hapon baga, first Sunday baga ito. First Sunday of July. Okay? Kumusta sa first Sunday of July nindo? Siguro nadawag nindo so paliwanag kampadi at lalong-lalo na yung mga salita ng Diyos na nagpapagirom doon sa tuya na God will never reject you. Tandaan mga tugang yan, God will never reject you. Your parents may reject you, government may reject you, your family may reject you, anybody can reject you, even your best friend can reject you. But I tell you, God will never reject you. Why? Because you were created in the image and likeness of God. Yan, yung baga, nilikha ka ayon sa larawan at kawangis ng Diyos. Kaya nga pag nakikita niya tayo, nakikita niya ang ating sarili, nakikita ng Diyos ang kanyang sarili. Kaya nga, at ganun din dapat tayo. Since we are the mirrors of God, pag makita natin ang ating mga sarili, sana makita naman natin ang Diyos. Kahapon yung ating Panginoong Jesucristo ay bumalik sa kanyang bayan, Nazareth, At nga lang, hindi siya tinanggap He was rejected. Kasi yung mga tao ay gusto nila ang tawag yan, gusto nila ng perming extraordinary. Alam mo, maganda yung may sinare ako, hanapin ko nga ni. Magayon itong sinare ni kasuhapon ni Father, hanapin ko nga. Sinare ko ito kasusarong aldaw. Magayon ini yung tungkol ini po sa saan si Father magayon sa nananapong ko yun sa na kaya ito pigiling ko magayon ito sa pag-share ni Father ba't nawala ayun ito hanapon ko ito nga alam mo mga tugang dapat haliunta ang tinatawag na stereotyping thinker your mentality kasi kadaklan baga sa tuya ini-stereotype ang mga kababayan natin ay tulad ng mga Bicolano. Sabi, ay mga Bicolano mainiton. Pag sabi mga Ilocano, kuriputon. Bako mantabi. Bako aro. May data yan mga tugang. Alam mo si Jesus Christ,
he was not, hindi siya nakalampas. Okay? He was not exempted from being stereotyped by people by his own kababayan. Ano ba, tanong ko sa inyo mga tugang, ano bang ibig sabihin ng stereotype? Ano? Stereotype, parang bias na yan mga tugang, bias. Ang ibig sabihin ng stereotype is a fixed general image or set of characteristic that a lot of people believe represent a particular type of person or thing. Yun na yan. Ay, parang ganun eh. Dapat alisin natin ang biases. Kasi dapat huwag tayo mag-stereotype ng tao. Ano? Kinakahon na. Alam mo, ang kinakahon ay iyong mga bangkay, mga patay. Kaya habang buhay yan, habang buhay pang tao, huwag mong kakahunin. Yung problema sa ating kinakahunta, ginagadanta. May data po yan. Kaya alisin natin ang stereotyping mentality yan. Ano? Na yan na talaga yan eh. No. Let's kind of openness. Ano? Kasi hindi po maganda pag stereotyping ka. You are not sabi nga, wala kang fan of discovery. Dapat igwa kita ng fan of discovery. If someone is stereotyped as something, people form a fixed general idea or image of them. Yan yung mga sinasabi, arrogant kaan. Yan. So that it is assured that they should or should not behave a particular way. Yan. Stereotyping is a form of hasty generalization. Pangit po yan eh. Ini-stereotype. Parang nilalagyan ka ng taon na kaagad. Sabi nga sa kinakategorize ka na tulos. Now, how do stereotypers think? Paano ba nag-isip ang mga tao nag-stereotype? Stereotypers have fixed ideas about human personality and societal roles. Sabi nga, they use fixed and narrow categories. Pangit po yan. Nililimit mo ang isang tao. Alam mo, huwag kayo mabuhay sa tinatawag natin self-limiting beliefs. Yun. May mga taong ganun eh. Father, ganito na lang kasi kami. Mahirap lang po kami. Father, ganito lang kami. Ganito lang kami, Father. Mahirap yan. Growing in abundance mentality rather than scarcity mentality or stereotyping mentality. Pangit po yan. Alisin natin yan. Huwag ka mag-stereotype kasi pag nag-stereotype ka, ibig sabihin, nagkakaroon ka ng hasty generalization. Yan. Alam mo, they use fixed and narrow categories on judging others. Actually, yung tinatawag na fixed mentality rather than growth mentality. Siguro nadagong na nindo mga tugang iyan. Magayon yan. Allow people to grow. Yan ang problema sa atin eh. We do not allow people to grow. We try to lambas them, minamalit natin sila. At the same time, diyan ka lang, ganyan ka lang talaga. No, allow people to grow. Kasi if you allow people to grow, you will be happy. And they will be happy. And there's a win-win solution. Alam mo yung mga stereotypers, they have erroneous, mali na nga yun eh, erroneous assumptions and preoccupied notions about how people should behave or speak. Dapat ganito ka lang, Father, ganito ka lang. Okay? How people should or should not speak or behave. And when someone does it, they fit to their categories. Dapat, para bang sumang-ayon ka lagi sa amin. Ano yan? Do you want an agribusiness? Alam mo yung nasira nga tayo yung agriculture. Magandang agriculture pero sinira ng mga tinatawag agri. Agri ka ng agri. Huwag na pong ganun. You sometimes mag-isip ka naman. Dapat medyo salungatin mo naman. Hindi naman, iyo, opo, amen, epi, amen, opo, maupo ka na nga. Yan ang problema. Maupo ka na lang. Kung upo ka ng upo, sige maupo ka na. O kumain ka ng upo. Yan. Hindi mo maganda yan.
You should not dictate on people. You should let the people grow, okay? Not according to your mind. Alam mo, itong mga stereotypers nito, they get upset and bend their anger. Nagagalit sila sa tao, on the person who they consider a deviant or weirdo. So, mali po. Allow people. And this is what happened to Jesus actually nung kahapon sa gospel. So binibigyan ko lang kayong repaso kasi alam mo, ang salita ng Diyos ay buhay na buhay. Now, I like to give you specific examples of stereotypical thinking. Okay, bakit si Jesus na stereotype doon sa Nazareth? Kasi alam mo, hindi ba isn't he a carpenter? O yan, tingnan mo. Isn't he the son of Mary? The brother and sisters are with us. Yun, in-stereotype. Sabi nga ganito yan eh. Carpenters are not supposed to know how to heal the sick. Ay, si Kristo, nagpagaling. Sabi sa kanila, akala mo, sa kanila kasi, pag karpintero ka, ang hawak mo lang, martilyo, pako. Hindi. Alam mo, hindi po ganyan. Wag kang, alam mo, ang karpintero, magaling po sa lahat yan. Kahit magmason. Kasi sa atin, very limited ang knowledge ng carpentry sa Pilipinas. Pag sinabing karpintero, may hawak din si Rotso. Pero pag sa mga karpintero, ang tunay na carpenter, yun talagang purman. Hindi, foreman na. Foreman, Father Butch. Yun. Ibig sabihin siya ang parang engineer. Sa kanila at the same time, pag karpentero ka, hindi ka pwede magpagaling ng may sakit. Si Jesus, nagpagaling ng may sakit. Yun. Sabi at the same time, stereotyping, children of poor parents are not supposed to know very much. O tingnan niyo, si Jose, saka si Maria, hindi naman siya matalino eh. At the same time, hindi man sila mayaman. Kaya tingnan mo, in-stereotype si Jesus, na anak ng mahirap lang yan. Tingnan mo, anak ni ano lang yan eh. Tingnan kahapon, di ba, sa gospel, anak ka lang ng nanay mo, tatay mo. Bakit may madami kang alam? Parang alam mo, pangit yun. Wag mo naman mamalitin. Di ba, John? Huwag ka mamalitin. Dapat importante, ang tao, bigyan mo ng allowance to grow. Sabi, carpenter ka lang. Bakit nagmimilagro ka? Yan ang nangyari kay Kristo nang dumating siya sa Nazareth. And by healing the sick and performing miracles for the well-being of others, Jesus was doing good things. So why did his neighbors and relatives take offense against him? Okay? So yun, mga tugang. Kaya mag-ingat tayo. Don't stereotype. Okay? So thank you. Okay. So sana mag-iribahan kita kasi mag-break muna ako. Ang oras sabi ko niyan, 18 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Kalidad na gamot, vitamins at pampaganda, meron ng Unilab para sa'yo. Yan ang alagang Unilab. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro.
Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. And speaking about University ng UST sa Legazpi mga tugang, ang pagkakaalam ko, kasi tinawagan ko yung kaibigan ko na mayroon na pong nagsisimula pong enrollment. Hindi ko lang alam kung ano ang anong enrollment sa college na ganito kasi meron po parang hindi magsiksikan. May scheduling po. Kunyari, yung enrollment ng elementary, enrollment ng high school, enrollment ng senior high school, enrollment ng College of Health and Sciences, nursing, pharmacy, and medtech, enrollment po ng CASE, which is College of Arts, Sciences, and Education. Nandoon po ang MASCOM, nandoon po ang marami dyan, mga education, whatever, and then College of Engineering, Architecture, and Fine Arts, yun po, engineering, mga art. At the same time, graduate school and College of Law, okay? Hindi ko po alam pero alam ko, nagsimula na po ang enrollment, Kasi August 3 yata yung pasok, first day of class sa UST, kung hindi po ako nagkakamali. I don't have the data. And once I have the data, I will tell you immediately. Yan po naman talaga, sabi ni Father Roy. Pag nag-uusap kayo nila, Father Roy, sabi niya, kumusta? Ganito. Well, tanongin mo, when I have the data, when they give me the data, I will immediately give it to you. Mga tugang, ngunyan aldaw ning Lunes, siyempre ang salita ng Diyos ay napakaganda muli, na kung saan ang ating mabuting balita ay mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 18 hanggang 26. Ito po ay tungkol sa pagpapagaling ni Kristo, at pagbigay buhay sa isang dalagita o sa isang bata na dalagitang anak na 12 years old. Pagkatapos 12 years old din po naghirap yung babaeng dinudugo. Okay? Yan po ang istorya. Basahin ko mga tugang para sa ganun at least alam ta ang Ebanghelyo. Nung panong iyon, samantalang nagsasalita si Jesus, may dumating ng isang pinuno ng mga Hudyo. Lumuhod ito sa harapan niya at ang sabi, "Kamamatay lang po ng aking anak na babae. Ngunit sumama lamang kayo sa akin at ipatong ang inyong kamay sa kanya ay mabubuhay siya." Tumindig si Jesus at sumama sa kanya, gayon din ang kanyang mga alagad. Sumunod din ng ilang mga babaeng may 12 taon na dinudugo. Lumapit ito sa likuran ni Jesus at hinipo ang laylayan ng kanyang damit, sapagkat sinabi niya sa sarili, "Mahipo ko ang kanyang damit, ay gagaling na ako." Bumaling si Jesus at pagkakita sa kanya, sinabi, "Anak, lakasan mo ang inyong loob. Pinagaling ka ng inyong pananalig." Noong di gumaling ang babae, nang dumating si Jesus sa bahay ng pinuno, nakita niya ang mga namumugtong na nagtutugtog na plota at mga maraming taong nagkakaingay.
sinabi niya, magsilabas kayo. Hindi patay ang bata, natutulog lang. At siya'y pinagtawanan nila. Ngunit at ito'y nagbangon. At ang balita tungkol magpalabas ang mga tao, pumasok at hinawakan ang kamay ng bata at ito'y bumangon. At ang balita tungkol sa pangyayaring ito ay kumalat sa buong lupaing yaon. Mga kaibigan, ang mabuting balita sa araw na ito ng Lunes na nagpapaalala sa atin, wala pong imposible sa Diyos. Sa taong may pananalig, sa taong naniniwala sa Diyos, walang imposible. Pag naniniwala ka sa Diyos, everything becomes possible, even the impossible. Kung titingnan ninyo mga tugang, it's another way of pareho kasi impossible. No, it depends on how you read it. IMPOSSBLE, impossible. Pero kung gagawin mo, kung ikaw ay talagang nananalig, yung impossible, gagawin mo, I'm possible. Yun. Lagyan mo lang ng apostrophe, I'm possible. So, posible. Yan. Alam mo mga kaibigan, napakahalaga. Yung sinabi ni Jesus doon sa dalaga, sa dalaga, anak, lakasan mo ang iyong loob. Pinagaling ka ng inyong pananalig. Yan. Pero tingnan mo? Pinagtawanan pa si Jesus. Alam mo, sa taong mga hindi naniniwala, kahit galing ka na ibigay ng ebidensya, nandiyan na po ang mga proofs, mga preba, hindi pa rin siya maniniwala. Kasi nga, dahil sa kanyang katigasan ng ulo at the same time sa pagiging niyang bulag sa katotohanan. Alam mo, siyempre, pag bulag ka talaga, wala kang makikita. Yan naman talagang problema. Alam mo, ang mga, ano ang mga napapansin ninyo sa kwento na binasa natin kanina? Sino ang naunang nakausap kay Jesus? Sino ang nakausap kay Jesus? Ang isang pinuno ng mga Hudyo. Tingnan nyo, pinuno ng mga Hudyo na marunong magpakumbaba. Alam mo, hindi nangangahulugan pag mataas ang posisyon mo, yung mga nasa baba mo palagi magbabaw sa iyo. Hindi po maganda yun. Hindi po maganda yan. Ang importante, ni nasa taas ka, o nasa baba ka, dapat marunong kang gumalang ng tao. Ano ang problema? Nag-aagaw buhay po ang kanyang anak, hindi ba? Dalagang anak ng taong 12 years. Sino ang unang pinagaling? Yan. Siyempre, kung ano ang nakita ni Jesus, ang babae, di ba? Ang babaeng dinurugo ng 12 years. Sinadya kaya ito ni Jesus? Alam mo, sabi nga, mukhang mas malalim ang dahilan ng Panginoon. Nais marahil ni Jesus na magturo kay Jairo, yung opisyal na Hudyo, na ang mahalagang aral tungkol sa pananampalataya. Okay? Kaya pagkarating nila sa bahay, agad niyang pinatigil ang mga nagluluksa sapagkat mabubuhay ang bata sa bisa ng kanyang mapagpagaling na kamay at the same time sa kanyang salita. Okay? At mukhang mas makikita natin dito talaga, hindi pare-pareho ang epekto ng paghipo o paghawak natin sa ating kapwa. Yan. May paghipo na nakapagpaparumi at meron din mga paghipo na nakakasugat. Meron din mga paghipo na nakapagpapagaling at nakapagpapagaan ng karamdaman katulad ng haplos ng pagmamahal at pagmamalasakit ni Jesus. Kaya manalig naman tayong lagi sa maawaing haplos ng Diyos. Yan, importante. Hayaan mo, haplusin ka ng Diyos. Hipuin ka ng Diyos. Yung mga may sakit ngayon, nakikinig at may nararamdaman. Ay, mag-imagine po kayo, hinihipo kayo, inahaplos kayo ng Diyos, ni Jesus. At matiyagang hintayin ang kanyang
tugon sa ating mga panalangin. Huwag tayong manghina. Okay? Tayo po ay magkaroon ng lakas ng loob sa Diyos sa pamagitan ng pananalig. Okay? And anyway, mga tugang, babalik mo si Father Boots pagkatapos sa mga paalala. At pagbabalik ko, tuloy na tayo pakinggan ang isang bayani at isang banal. Ang oras namin ngayon, 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Nutroplex. With Talino Booster Formula. Tulong para bilis isip, todo focus. At bilis diskarte pa. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Alaksan FR. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Nak, iabot mo tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po. Oh, supli. 5 piso? Gets ko yan! 15 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat na sukli ko. Ay, sensya na. Galing mo naman. Talino Activated sa tulong ng Talino Booster Formula from multivitamins, minerals plus lysine Nutroplex. With proper diet and exercise, bilis isip, todo focus at bilis diskarte pa ang anak mo. Alagang Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus lysine is the generic name of Nutroplex. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan Pulanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Our all-day busugeras, Vice Ganda, and Baymay. Magbusugera, mag-savor sa lulit, busog nyo, so day 99 na lang. All day, daming choices. I'm magbusugera, For breakfast, lunch, and dinner. cheesy egg desal, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. Ang mabusugera. Mac-savers, sulit busog meals all day para I'm magbusugera. Cheesy Egg Desal and Longganisa only available during breakfast hours. McSavers Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Okay mga tugang, ating pakinggan na ang drama, ang isang bayani at banal. Hatid sa inyo ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary at ng himpilang ito. Minsan, may isang bayani. May salaing ti iglesia tayo. Iisa lang ang ating simbahan. Apay nga umadayukin kaninanang mo. Apay at talikodan, tinagtaudan, ti pamatam. Dito ka namulat, dito ka bininyagan, dito ka kinumpilan at ikinasal. Bakit ngayon ay ikaw ang sumisira sa ating simbahan? ¿Qué quieres que haga tu amada madre? Magagawa mo bang talikuran ng iyong ina? Matapang, Walang pagsuko buo ang loob. para sa Diyos at may isang banal. Tinawag mo ako at nakinig. Dinala mo ako rito at sumunod. Senyor,
Naramdaman ko ang sakit ng iyong koronang tinik. Ang hapdi ng mga sugat sa iyong mga paa, kamay at tagiliran. Ang mapait na abdo. Pero, papasanin ko. Incluso Lopezado Cruz. Kakayanin ko. Huwag mo lang akong iiwan. Dahil ikaw lamang sapat na. May isang bayani. Naghihintay ang iyong inang simbahan. At may isang banal. Akumpanyame. Samahan mo ako, Senyor. Samahan mo ako. Bayani. At banal. At ngayon, sa ating dula. Hinding-hindi malilimutan, isang dakilang araw. Entonces, en esta gran día, sa dakilang araw na ito, primer día de Mayo, ako, bilang obispo ng Diocese ng Lepa, kayo, como obispo de la Iglesia, na kung saan ang samahan ng mga relihiyosang kababaihang ito na nagsimula sa Bawan ay itinatatag at pinagtitibay ko na ang institusyon na ito ay tatawaging Congregación de María de la Enseñanza Cristiana. Que Dios me ayude. May pagsuko. May mga pag-aalala. Bagay sa iyo ang habitong puti. Kaya lang, hindi ganyan ang nakita ko noong mga bata pa tayo. Itim na itim ang suot mong belo. Yo recuerdo eso. Natatandaan ko yun, Bitong. Nagulat akong bigla sa'yo. Pero puti man o itim ang aming abito, iisa lang ang ibig sabihin. Yo estamos casados con Cristo. Ako, kami ay kasal na kay Kristo. Bitong, mi hermano, hanggang ngayon ba, hindi mo pa rin matanggap na? Lo accept. Tanggap ko na. Tanggap ko na, Ate Laura. Natatakot lang siguro ako noon. Anong ibig mo sabihin? Na kapag tumanda ka, wala kang kasama, wala kang pamilya, hindi tulad namin ni Ate Yayang at ni Ate Lulay. At mga solusyon sa mga dumarating na problema. At dahil dumarami na tayo, napupuno na itong ating lugar sa Bawan, maaari na tayong maglagay ng isa pang bahay sa San Jose. Ano sa palagay mo, Sorosa? Maganda pang inyong naiisipan, Madre Laura. At tiyak na marami ding mga kadalagahan doon ang maaakit na sumabi sa atin. Kausap ko na ang pari doon. At handa niya tayong tanggapin anumang oras. Aba, magaling naman po at bukas ang kanilang pintuan para sa atin. Isa pang bagay, Sorosa. Ano po yun? Nagpasabi ang obispo. Darating ang mga madre ng Holy Spirit para turuan ang ating mga nobisyada. Magandang balita. Kaya dapat nating paghandaan. Bagamat mahina ang pangangatawan, malakas naman ang pananampalataya ni Madre Laura. Isang bagay na hinahangaan sa kanya ng mga madre ng kongregasyon. Ito ang aming foundress, si Madre Laura. May plano, alam ang gustong mangyari. May disiplina at patakaran, mayumi, balingkinitan, pero may angking tapang. Subalit magkaminsan, kapag nalingat ka, kapag sa isang iglap ay kumisap ang iyong mata, may sasalisi. Wala kang kamalay-malay. May nakatayo sa iyong likuran.
mapanlin lang ang Diablo. 16 na kabanata sa ating dulang, may isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Ay, Madre Mia! Ano ba itong napuntahan natin ito, Madre Laura? Napakainit! Mabuti pa dun sa lipa. Malamig-lamig. Tag-init po ngayon. Ganito talaga dito sa San Jose. Magtatagal ba tayo rito? Pahingi nga ako ng tubig, por favor. Rufina, tubig. Ay, opo. Sandali lang po. Malaki yung kwarto sa itaas. Kakasya po kayong 4 doon. Ano? Sa itaas? Napakainit doon. Kayo na lamang doon at kami dito sa ibaba. Kayo po ang bahala, Sor Clotilde. Alay, ito na po ang tubig ninyo. Ay, salamat. Wala bang yelo? Pati tubig? Mainit! Akala mo naman kung sino? Sila ba magtuturo sa atin ng formation? Tapos, gaya ng ugali? Nababastusan ako, ha? Ay, huwag ka nang maingay. Baka marinig ka. Hintayin na lang natin ang sasabihin ng ating Madre Superiora. Ay, teka. Bakit pinatay mo ang gripo? Di pa puno yung balde. Ano bang pinatay? Hindi ko pinapatay yan. Bukas, oh. Ay, bakit gayon? Nawalan ng tubig ang gripo. Ano? Walang tubig? Walang tubig! Tingnan ninyo sa balon. Alamin nyo rin yung tangke. Baka meron pa. Opo. Tara, Rufina. Tara. Tubig! Mahingi ng tubig! Naliligo ako! Tubig! Nako, ayun na. Tingnan ninyo sa balon. Tingnan nyo, bilis. Ay, sus madre! Nahilam na ako sa sabon bago dumating ang mga madre mo. Kakaunti pa yung laman ng timba. Hindi rin namin alam na mawawalan ng tubig. Yun nga ang pasabi ng munisipyo na irarasyon ng tubig. Ha? Ano? Aba, hindi maaari yun. Ang dami natin dito. Ilan tayo? Tapos, irarasyon ang tubig? Ay, hindi maaari. Hindi ako sanay. Sol Clotilde. Dapat pala, bago tayo umalis sa Bawan at dinala-dala dito sa San Jose, inalam mo muna kung anong mga problema dito. Napakainit. Tapos, walang tubig. Pare-pareho tayong naiinitan. Pare-pareho tayong nauuhaw. Pare-pareho tayong naglilingkod sa simbahan. Kailangan bang mas lamang ka? Necesitas mas? Na mas meron ka? Oh, di nakatikim. Alo, kailangan din paminsan-minsan ay tutubuan tayo ng sungay. Alay, ano ba yung sinasabi mo? Ay, bakit ga? May masama ba? Alay, anong tinutubuan ng sungay? Alam mo, parang hindi ikaw ang kausap ko. Ano? Dati, ikaw yung iyakin at maramdamin. Pero ngayon, iba ka na. Tumapang ka. Aba, nakikita kong inaapi-api na si Madre Laura ng madring yon. Hindi pa ako magsasalita.
Kung ako si Madre Laura, sinampiga ko na yun. Hoy, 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 Claudia. Huwag kang ganyan. Hindi ka yan. Hindi ka yan. Perdóname, Diyos mio. Hindi ba ako dapat nagsalita ng ganoon? Hindi ko napigilan ang aking sarili. Patawad mo. Perdóname, Mi. Hangin. Malamig. Saan galing yun? May tumatawag ba sa akin? Sino yan? Rosa? Rufina? Wala namang sumasagot. Ay! Madre! Tukod, sus madre! Nagulat ako. Ay, en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Ay, Diyos ko! Alay, wala na naman tubig! Ang init! Ay, matutuyo ang aking mga halaman. Naka! Ay, paano gare? Ubos na ang tubig sa balon. Wala pang tumutulo dito sa gripo. Ay, paano nare? Mamaya, may sisigaw na naman sa baba. Claudia! Claudia! Nasaan ka ga? Magdasal tayo na hari naway umulan. Bumuhos ang malakas na ulan. Ay, Madre Laura, tag-init po ngayon. Bihirang papatak ang ulan. Magdasal. Darating ang ulan. Halina kayo. Luhod. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Ha? Ano gaya yun? Sa bubong! Rosa! Umuulan! Pumapatak ang ulan! Umuulan na! Madre Laura! Madre Laura! Ayan na! Lumalakas na! Dali! Magsahog na ng pansit almas! Claudia! Gracias, Señor. Gracias. Subalit, panandalian lamang ang pagbuhos. Binasa lamang ang tigang na lupa. At dahil dito, kumalat ang masamang singaw. Alimuom. Aray ko! Ang sakit ng tiyan ko! Aray ko! Sandali, lalagyan kita ng langis sa sikmura, Rufina. Pinakuha ko na kay Claudia. Halika. Opo, Madre Laura. Ito na po ang langis ng niyog. Ito na, makakagaling ito sa'yo. Gusto raw po kayong makausap ni Sir Clotilde. Ha? Bakit daw? Ewan ko po, hindi ko alam. Basta, yun lang ang sinabi ng papasok na ako dito sa kwarto. May sasabihin daw po sa inyo. Sige. O, ikaw na rito. Opo. Kumusta po si Rufina?
Maaari nawang makatulong yung langis. Madre Laura, total, matagal na tayong magkakasama. Hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Ano po yon, Sir Clotilde? Dalawa sa aking mga madre ay mayroon na ring sakit. Hindi dahil sa alimuom, kundi dahil sa init at kawalan ng tubig. Kung magtatagal pa kami rito, baka pare-pareho na kaming mamatay sa uhaw. Sabi ko nga, pare-pareho tayong naiinitan. Nauuhaw. Sir Clotilde. Ikinalulungkot ko pong sabihin. Aalis na kami. Hindi kami makatatagal sa ganitong sitwasyon. Ay. Entendido. Pero bago kayo umalis, Sor Clotilde, perdóname sa mga nasabi ko noong isang araw. Madre Laura. Ayaw kong magkahiwalay tayo na di nagkakaintindihan, Sor Clotilde. Malentendido, perdóname. Ako ang dapat na humingi ng tawad sa iyo, Madre Laura. Masyado akong mapagmataas. Makasarili. Maraming ekspektasyon at kung ano-ano pa. Ikinalulungkot ko. Patawad. Sir Clotilde. Hindi masama ang loob ko. Naiintindihan kita. Kayo. Kaya lang, mamamatay ako sa init. Hindi ako sanay. Walang tubig. Nagkakasakit na rin ang mga kasama ko. Kaya pasensya na. Aalis na lang kami. At salamat. Maraming salamat. Ala, buti umalis. Wala nang buwisit. Alam mo, ang sungit-sungit mo. Kaya tuloy, napipintisan tayong lahat na mga madaling masungit. Bakit? Sino ga ang matutuwa sa mga yon? Hindi man lang tayo naturuan talaga. Wala pang 1 linggo, nagsialisa na. Wala raw tubig dito sa San Jose. Mainit. Claudia, baka yun talaga ang plano ng Diyos. At kapag ganyang may umaalis, may dumarating. Tandaan mo yan. Di mabuti kung may darating. Pero sila, huwag na silang babalik. Alay, ayan ka na naman. Alam mo, iyang inis at galit mo na yan, nagiging kanser. Maniwala ako sa iyo. Alay, totoo. Maniwala ka. Ewan ko sa iyo, Rufina. Pinaiikot mo na naman ang ulo ko ay. Diyan ka na nga. Wala kang kwentang kausap. Abat, tingnan mo ang isang iyon. Iniwan ako. Claudia! Bumalik na lamang tayo muli sa bawa? Oo nga po, Madre Laura. Ay, dahil ko naman pong namatay lahat ng aking halaman sa init wala pang tubig. Saka tingnan nyo. Ilang linggo na rin na hindi ako nakapaglalaban ng ating mga abito. Ayan po, tingnan nyo ang ating mga sarili. Nanggigitata na tayo ay. Saka, wala na po yung mga asungot. Claudia, ano ka ba? Alay, tumigil ka nga. Kaya mo na siya. Kilala ko ang sinasabi niya. Ay, talaga naman pong nakakagigil. Gusto ko na talaga sa bukayin Tama na, Claudia. Tama na.
Mother Laura, paano po? Hala, Kata, maghanda ka at Katay babalik sa bawan. Mi Senyor, nagkamali po ako sa aking unang hakbang sa kagustuhan kong magkaroon na kami agad ng isa pang bahay dito sa San Jose. Hindi pala ito ang pinagagawa mo, Senyor. Turuan mo po akong pakinggan ang iyong tinig, ang iyong nais, ang iyong utos. Laura! Tinig ni Mama. Narito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Boses nga ni Mama. Mama? Nakatitig ka na naman kay Jesus na nakapako sa krus. Ano itong nakikita ko? Bakit mukha ni Mama ang mukha ni Jesus? Gusto mong marinig ang totoong tinig, ha? Laura, Hindi! Ang Diablo! tumingin ka sa akin, Laura. Hindi! Naririto ako. Huwag! Ako ang pakinggan mo. Hindi! Hindi! Huwag! Halika! Huwag! Halika! Katotohanan o imahinasyon. Habang napapalapit ka raw sa buhay kabanalan, lalo namang lumalapit ang tukso, ang kalaban, ang Diablo. Marami sa ating mga santo at santa ay may mga ganitong karanasan. Maging ang ating Panginoong Hesus ay tinukso ng Diablo. Subaybayan ang pagpapatuloy ng ating dulang May Isang Bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Mga nagsiganap: Nora Buencamino, John Urbano, Wendy Villacorta, Daniel Deopante, Rose Barin, Alex Agkawili, Didi Tanwakio, Edgar Nabalta, Veron Calaguas, Rona Aguilar, at mga madre ng Missionary Catechist of the Sacred Heart, Sister Leodilin, Sister Eugene, Sister Diva, Sister Cynthia, Sister Jane, at Postulant Jillian. Kasama ring nagsisiganaan sila Joe, Tom at Jom Olorisissimo at Ces D.C. Guevara. at Miss Tanya Gomez bilang Madre Laura Mendoza. At Ginoong Jerry Magnaye bilang Obispo Alfredo Versosa. May pahintulot na musika mula sa Epic Hero Alex Productions. Karagdagang musika nina Noel Argosino, Ponching Larita, Roy Alcantara at Froilan Balimbang. Nagbigay ng buhay na tunog, Jerry Mucha. Recording at mixing engineer, Froilan Malimbang. Ito ay buhat pa rin sa pananaliksik, panulat at direksyon ni Bernard Factor Caniaveral. Ako po ang inyong lingkod, Sister Julie Micosa, MCSH. At Bernard Factor Caniaveral nagsasabing, may isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Ito ay sa produksyon ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary sa pakikipagtulungan ng himpilang ito.
Okay mga kaibigan, napakinggan po natin ang isang dula ng isang bayani at banal. Bukas, ating pagpapatuloy po yan. Okay? Talaga naman pag lumalapit tayo sa Diyos, marami tayo talagang mga nararanasan na kadipisilan. Pero tandaan natin po natin ito. Ang sabi ni Kristo kay San Pablo, "My grace is sufficient for you." Ang tulong ng Diyos mga kaibigan ay sapat sa pangangailangan natin. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Anyway, muli si Father Bus Bombasio Pito, nagpapasalamat sa inyong lahat, lalong-lalo sa ating technical man na si John Napoles at saka si Jerome Martinez Litana, Jerome Martinez sa ating social media. Ito po muli si Father Boots, nagsasabing Diyos mabalos po sa inyo at maray na hapon.